Alright guys, so sasakyan natin, mga nandito na to sa labas for 2 or 3 days, I think. So medyo nag-accumulate na siya ng mga dust. Ayan, ang dumi, even yung bird poop. Ayan, so kung mapapansin nyo yung sasakyan natin, medyo sasakyan ko, medyo talagang more puro dirt na. Kaso wala akong time to clean it eh. I mean, wala tayong ganong kahabang oras para maglinis ng buo, mag-car wash talaga. So, I found this. Itong product natin na susubukan ngayon is itong W3 or yung waterless wash and wax from Rivers. So sabi dito, wash and wax safely and conveniently without water. So may tubig naman tayo, kaso yun nga, wala tayong masyadong oras, tsaka gusto na rin natin subukan. Ito sabi dito, directions. It is used for light cleaning only. Work on one panel at a time. Spray at saturate paint surface with a clean microfiber. Gently wipe and pick up dirt. Use second microfiber to buff paint to a shiny finish. So, ganun yung gagawin natin. Susubukan natin tong waterless wash and wax nila. Tara, samahan niyo ako. Medyo struggle lang tayo guys ng pagbukas dito sa kanyang protective cap. So, nabasa ko actually sa mga reviews dun sa Lazada, sa kanilang Lazada store na ano daw, binutas nila to. So hindi po siya binubutas Ang pagbukas po nito ay itong mismong buong cap yung tatanggalin. Gamit lang po kayo ng flat screw. Yan, mabubuksan nyo na yan. So wag nyo pong bubutasan nyo ng pako or what kasi hindi nyo magagamit actually ng maayos. So it comes with free sprayer. So lagay natin tong sprayer. Ayan. Halimbawa ay nasa labas tayo tapos kailangan natin ng quick wash. So hindi natin kailangan na ng tubig kasi nga waterless na siya. So itong sprayer niya meron tong spray at off. So pag off, I assume dapat di siya mag-spray. So hindi nga siya mag-spray pag off. Pagka inano mo na lang siya, turn into spray. Ayan, spray na siya. So, na-sprayan ako. Subukan na natin. So, spray natin dito sa isa sa pinaka. By the way guys, para lang pala to sa body Kinlarify ko sa reverse para lang daw siya sa body. So, kita ninyo, may bird poop tayo dyan. Then, may mga dirt din dyan. Mga alikabok and all. So, spray natin. So, sabi, spray liberally and one panel at a time. So, dito muna tayo sa hood. Ayan. So, maamoy siya, itong solution na to, itong waterless wash nila. Then, malabnaw na malabnaw. Madali din siyang i-spray. Pero napansin ko lang, medyo lumuluwag tong sprayer sa ulunan. I'm not sure if it's designed this way kasi mahigpit naman yung higpit ko sa may ulo. Ayan, so, kompleto na siya. I mean, sa buong hood. Gamit tayo ng microfiber sa unang punas. Wow. Shiny. Oh, natanggal yung bird poop agad. Wow, napapabilib ako nitong product na to ng Rivers. Kasi talagang nalinis niya Of course, hindi naman ganun kadumi, ka-hard yung mga dirt dito sa sasakyan. Pero it serves or nagagawa niya yung it serves its purpose kumbaga. Yan, so pag napunasan nyo na, gamit kayo ng malinis na
microfiber pa, sabi sa instruction, to buff daw and to shine. Guys, this is legit, guys. It really cleans and it really shines. Natutuwa ako, guys, sa product na to. Kasi talagang para talaga siyang merong wax eh. Of course, di siya ganun ka-shiny kagaya pag nilalagyan mo talaga ng wax. Pero sapat talaga siya to clean your car. And then nasa-shine niya talaga. Para ka talaga naglinis, para ka talaga nag-wax. Walang biro, guys. Kung mapapansin niyo tong hood. Ayan. Kanina may bird poop pa dyan, tsaka maraming mga dirt. Pero ngayon, nawala na siya. So, just make sure lang na sa body lang daw siya. Huwag nyo lang siya i-apply sa windshield. So, mabilisang linis sa body. Kayang-kaya nitong waterless wash wax nila. Very effective. Ako na mismo nagsasabi sa inyo na very effective siya. And then, hindi rin matapong yung amoy. Then, madulas. Tingnan natin kung dudulas yung kung may wax talaga siya. Dumulas siya, guys. Sabihin na retain yung top coat niya na wax. Yeah, it serves its purpose. Yun lang naman yung mahalaga eh. So, tapusin na natin. Gawin na natin yung buong sasakyan, yung buong car body. Linisin natin with this W3 product.
Even sa motor, pwede natin ito magamit eh. Nasubukan din namin dito sa motor. Talagang solid yung pagka-wash and wax niya. In 5 minutes, para ka na rin talagang nag-carwash eh. Pwedeng-pwede siya sa kotse, sa motor, or even sa e-bike. Ayun guys, so tapos na tayo maglinis. So nagamit natin kulang-kulang kalahati, siguro mga 1/4 mahigit to. So kulang-kulang kalahati, inaubos natin sa buong sasakyan. Nung malinis natin yung buong sasakyan. Nagamit din natin siya kaunti sa motor, sa paglinis ng motor. So technically matipid din. So siguro magagamit mo to sa isang hatchback na sasakyan ng mga 2 hanggang 3 beses. So swak na rin siya para sa ano, kasi napaka-convenient niya na gamitin. Imagine kahit wala kang tubig sa area, pwede mong gamitin to. So kung meron ka nito sa sasakyan mo at kailangan mo lang ng mabilisang linis, ayos na ayos tong reverse waterless wash and wax. So for me, verdict natin dito, swak na swak. Sulit siya sa presyo niya, plus nakakalinis talaga siya at nakakakintab talaga siya. So legit na waterless wash siya and may wax siya. So parang ano ring car wash sa sarili mong bakuran ng mabilisan. So in 5 to 10 minutes, 10 minutes ganyan at max, meron ka ng malinis sa sasakyan. So good job reverse. So that's it mga kaswak. Stay tuned, subscribe lang kayo sa ating channel para sa mga iba pa mga reviews ng car maintenance products. Alright, see you next time. Bye bye.